Stars, I'm a fool for your love. Sa ating lahat mga bots. So, ang day natin ngayon ay sa I Love Tanawan sa Laor, Nueva Ecija. So, gabi kami sa aming paglalakbay ngayon. Sana makarating kami ng maayos at makauwi ng maayos eh. Medyo malalayo ang ating biyahe guys. So, abang tayo doon sa labas. Abangan natin si Pabs Eric. So, tayo ko muna. 1 hour later. Dito lang tayo eh. Ito nandito. Ito nandito. So, panita na tayo guys. Time check. 2 o'clock. Sino nandito? Hindi na dito sila. Mark Pintor. Meanwhile. Sila Pops Justin, nalitan tayo. Uwi na tayo, alis na tayo. Magkakapit tayo, tas uwi na. Easy lang.
Nakakalikod po na wala na sila. Alright. Wala akong makita kanina. Puto pantisan.
Yes! I love it! Yes! Alright, let's get on! Patinggalan nga to. Patinggalan. Ano? Dito nga kami nagkape. Puntahan dito sa kabila.
kabilaan pa. Ayun. One hour later. Ginagawa mo.
Nasa taas kami, nasa taas. Doon na ako, titingin na lang ako kung kunwari, nasa malayo yung pamamahay. Ay! Oh, no, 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 no.